Hi Scorpio, welcome po sa ating channel at ito ay yung Daily Gabay Taro Reading for October 24, 2024. Please be reminded kung naka-resonate kayo, comment down. Kung hindi kayo naka-resonate, ibigay nyo po sa iba kasi channel reading po ito. This is for you Scorpio, ngayong October 24, 2024. Para po ito sa inyo Scorpio ngayong October 24, 2024. Marami salamat po sa inyo patuloy na suporta at maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. Gamitin ng reading na ito bilang gabay lamang sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na po kayo at click bell notification para malaman nyo na may bago tayong video. Para sa mga gusto magpa-reading po, may lumabas dyan sa screen nyo ngayon. Panoorin nyo po at sundin ng instruction. Calling the attention sa mga suki ko dito na Scorpio. Open na po ang inyong Monday Tarot Reading for October 2024. May 6 months from now reading tayo on Love Life Reading po. So message Miss Scorpio for schedule. Maraming maraming salamat po. Spirits guide, mga ganap po para kay Scorpio ngayong October 24, 2024. I need three cards po. Spirits Guide, mga mensahe po para kay Scorpio ngayong October 24, 2024. I need two cards po. Para kay Scorpio. Okay. Scorpio, ngayong October 24, 2024, may nakita ko dito ang binigay na opportunity sa inyo. Actually, may offer din dito. Oh. Mm -mm. Opportunities na kailangan nyo magpumili, kailangan nyo gumawa ng... ah uh, kailangan nyo gumawa ng best decision. Kailangan nyo pumili. Opportunities kasi to eh. Mm -mm. Tapos, yes, may nakita kong offer dito. Yung... Yung nag-uusap kayo ng isang, sa isang tao, nagkaroon ng deal, nagkaroon ng promises, nagkaroon ng long-term commitment, okay? Ah, uh, pwedeng sa trabaho ito na may kontrata kasi ako nakita dito. Mm. Ah, -mm. uh, nag-promise kayo, oo, tapos 'yon. Pwede din sa buhay pag-ibig ito na 'yung may marriage contract kasi ako nakita dito. Pwede concern 'yung marriage contract, pwedeng may ikakasal ngayon, may ikakasal, may nagpropose ngayon, may ganyan. Basta nag-promise kayong dalawa. O sige, deal tayo ha, ganun. Or nagbigay ka ng yes para sa proposal, 'di ba? Or nag I do kayo. <laughs> oh, Scorpio. So, yun. Uh, may contract ako nakikita dito. Pwede hindi literal talaga na contract na papel, ganun. Pwede yung pagkakasundo ng dalawang tao. Yes. mhm -hmm. Nakikita ko dito, excited kayo. Actually, naka-feel na, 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 -feel ko dito yung excitement nyo. Itong deal na ito. Tapos may parating ng pera sa inyo, ha? Pwede yung check ito or cash, cash. Malaking pera to. Hmm. May parating po or dumating na ngayon. Okay? Ah, uh, pwede mo kayong news or information or nalaman mo yung totoong intensyon ng isang tao. Pwede nga, pwede din na kakapasok nyo lang sa relasyon, uh, kakaligaw lang niya sa'yo, kakaligaw mo lang sa kanya, ganun nagpromise ka sa kanya, nagpromise siya sa iyo, nagkasundo kayo. O sige, legal stage muna, ha? getting to know each other muna. Ganon. Pwede din nalaman mo yung totoong intensyon ng isang tao na ganon. Ah, so, tingnan mo natin sa tarot cards natin kung clear intention ba tong ano, itong taong ito. Okay? So, yon Choose to follow the path of forgiveness and raise your vibration. ah uh, may humingi ng sorry sa inyo dito. Pwede ikaw yung humingi ng sorry. So, pwede din na kung nahihirapan ka, yung pakiramdam na nahihirapan ka, you should forgive the situation yan eh. Forgive yourself and forgive this person. Pwede naman hindi mo siya kausap. Pwede through your mind and heart na i-forgive mo siya. Oo. The best way is to pray. Hmm i-confess kayo, mag-confess, mag, mag kayo kay God. Tapos, i-confess nyo na may kas na, na nahirapan ka sa kanya pero papatawarin mo siya, ganun. Yung magiging honest ka, kasi kung hindi tayo magiging honest sa ating sarili, mahirapan talaga ta tayo sa pag-process ng ating emotion. Totoo yan. Titira yan sa ating loob. Tapos kung may mag-trigger sa so mahabang panahon, matitrigger ka, nako, ang laki niyan. So, yun. Uh, stand tall and proud. See the leadership role unfolding ahead of you. It might be, ano, pag sa paggawa mo ng decision dito is a leader ka, boss ka, pwede din may offer sa inyo kasi may nakita kong offer dito, dalawang card, nagsabi na nag-offer sa inyo na leadership role. Pwede ganun. Sa so, pag-level up nyo ito eh. Uh, be confident po daw kayo. Okay? spirit guide. nyo. Ano po yung energy ni Scorpio ngayong October 24, 2024? The clarification of this card po. So, sa mga may oras dyan, Scorpio, uh, kung gusto nyo po, panoorin nyo po yung last 4 days ka by tarot reading nyo po. Like for example, napanood nyo ito ngayong October 24, 2024, panoorin nyo po yung 23, 22, 21, 20. Basta sunod-sunod lang po yung na-upload nyan. Uh, kung masunod-sunod na, na, may mensahe na repeating message, yung pinupush talaga ng cards nyo, bigyan nyo po nyo yun ng atensyon. Kasi mensahe yan eh, na kailangan ng pagbabago, kailangan ng aksyon. Kung pwede po ha, bigyan niyo po ng aksyon or solusyon. Remember, Scorpio, at the end of the day, alam mo na ikaw lang taong may kakayahan at responsable na gumawa ng sarili mong katotohanan at kinapukasan. So what's your energy, Scorpio? mm -hmm. na ha, bakit bad mood kayo dito? May natanggap ka daw kayong opportunity na grab mo agad, hindi pinag-isipan ng mabuti. Sana'y naagapan nyo to. Pwedeng nangyari to o nangyari to sa nakaraan. Kasi may na, na, bad trip na kayo ngayon eh. So kung may buwan guys sa na opportunity, kung wala pa tayong opportunity ha, kung dumating ito ngayon, So, sana yung nag-aagapan Pag-isipan -pag nyo ng mabuti kung karapat-dapat pa yan. Kasi nag mo agad pinag na, uh, na hindi mo pinag-isipan ng mabuti tapos na bad mood kayo. Pwede din na may pagbabago sa inyong anong tawag dito? May pagbabago dyan sa inyong buhay, sa inyong sitwasyon pero nahihirapan ka sa pagtangkap. Mm, par nahihirapan ka yun. Kailangan mong maging willing ka mag-move forward. Pwede nyo sa nakaraan talaga to eh, na issue. Mm. Okay? So, sana'y mawala na yung bad mood mo. At sana'y naagapan mo itong opportunity na ito na pagkisipan nyo ng mabuti kung karapat-dapat pa. Kasi nag kayo dito na hindi nyo pinag-isipan ng mabuti. And nagdududa ka dito sa isang tao. May emotional distance dito sa isang tao May selos kasi, may self-centered na tao May taod na hindi binavalyo ang bigay mong pagmamahal, care O yung mga ginawa mo lahat para sa kanya Pero hindi niya binigyan ng halaga Ganun May selos dito ha, or naiingit sa iyo hmm, Or pwede nagsiselos ka sa isang tao, ganun uh, This card may be asking you mag-open up ka sa taong may issue sa iyo without worrying about being rejected or judged. Pero kung may advice ang card niyo po dito, na kung may tao po daw sa buhay mo who has proven themselves na trustworthy sila, better to have a healthy disconnection. Mm. Pero at the end of the day, yung sabi ko kanina sa inyo, kayo po ang mag yan. Kasi buhay niyo po iyan. Okay? Pag-isipan lang ng mabuti, baka nang makatulong sa inyo. Mm -mm. Parang nagtampo ka rin dito, Scorpio. Bakit naman? Hmm, pag-usapan nyo ha? Para magiging okay na yan, Scorpio. Spirits Guide, career and money po ni Scorpio ngayong October 24, 2024. And the clarification of this card po. Okay. Uh -huh. Sa so career and money niyo po. Hmm. Sa so career and money niyo po, uh, May tao dito, dalawang card na po nagsabi dito. May tao talaga na hindi marunong magpahalaga. Naging toxic to sa iyo may abuso dito na uh, very abusive sa kanyang power. Pwede yung boss mo ito, or team leader nyo, or kasamahan mo dyan. May kakilala ka kasi nag-abuse sa power sa isang sitwasyon. Holding grudges or acting like a bully. Kaya hanggat maaga po daw, instead na magalit po daw ka sa kanya or mabadip kayo sa kanya, iwas na lang po. Kasi may problema sa kanya, walang problema sa iyo. Sasabihin ng card dito eh kung kayo ang problema sasabihin ng kung may kaya kung kayo ang problema no sa Sasabi, uh, sasabihin ng cardinal no? kung ano yung dapat i-adjust nyo baguhin nyo mm -mm. pero ang problema dito eh yung tao walang problema sa inyo so hindi na dapat na kayo magalit uh, let's say na-distract kayo so put boundaries limit yourself sa kanya mm. not everybody kasi na kasing bait mo o kasing sipag mo. Hmm. may tao talagang ganyan na kailangan natin na yung mas lumawak yung pag-intindi natin na may tao talagang ah uh, mahirap kausap. <laughs> Oo. So, yun. I actually if concerned concern ka sa kanya. It might be malapit to sa iyo. sa iyo. Pero nakita ko dito ang bullying po and abuse of power. So, if I were you, umiwas na lang po. Yung sabi ng card dito, umiwas na lang po daw kayo. Okay? Nakita ko rin dito na... Ah, this is good. Kasi dati, pwedeng kahapon, the other week, na nagkaroon kayo ng anxiety, pag-alala, dahil sa taong toxicity, sa mga nangyari dyan. Ngayon, ayaw mo nang mag-overthink, kinakaya mo ang sitwasyon. This is good. Naging matapang ka. Hmm. Kung stress ka sa trabaho ngayon, ngayon, ano na, na na, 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 na ka na. Eh? Siguro nagpasya ka na magpas, magpahinga. Hmm. So, kailangan nyo mag dito, ha? Kasi the other day, the other week, or sa, basta may ganap na, na yung hindi kayo maayos pagkatulog, tapos wala kayo sa focus, oh, ngayon, nag-decide na kayo mag-focus kay kayo, na wala na yung stress, so kinakaya nyo ang sitwasyon, i-give up nyo, i-give up nyo yung, yung worries nyo, kasi na, ang bigat nyan ni eh. sobra, ang bigat nyan, naramdaman ko dito, oh. ah, kaya nga may sabi ang cards dito eh, choose to follow the path of forgiveness. Forgive yourself, forgive the situation, and forgive this person. Kahit hindi mo siya pwedeng, like for example, uh, naging toxic pa rin siya, pwede naman na through your mind and heart, kausapin mo siya. Ay, kausapin. Isuko mo siya kay God. Mention this person's name, then isuko mo siya kay God. Kailangan lang kasi ng pagtanggap dito, Scorpio, para hindi na kayo mahirapan. So, huwag niyong pahirapan yung sarili niyo kasi you deserve to be happy. You deserve to have peace of mind. Okay? Lalo na sa trabaho to, oh. Bigyan talaga ng, ng laya yung sarili niyo. Okay? Spirit's Guide. Love, life, self-love, partnership, and romance ni Scorpio, ngayon, October 24, 2024. And the clarification of this card po, Maraming maraming salamat po sa patuloy na tiwala at suporta sa ating channel. At maraming maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. May lumabas dyan sa screen nyo ngayon, panoorin nyo po. Kung gusto nyo po iyan, then follow instruction. Ah... Uh, okay. May fear of letting go ka dito, Scorpio. Hmm, naisip niyo naman yung nakaraan po. May may pagbabago na ngayon. Oo, pero may attachment pa kayo sa nakaraan. You have to let go of this. Kasi parang nahihirapan ka dito, you felt trapped. Mm. May parang may confinement na ganap or pwede din may umiiwas inyo or kayo ang umiiwas. Actually may chance na babalik yung taong nang loko sa iyo. Kaya mag-ingat kayo ha. Tapos mag kayo sa paggawa ng desisyon kasi may nakita ko dito nagsisisi sa paggawa ng desisyon na hindi inalam kung karapat dapat pa. So dalawang card niyan. Repeating message na 'yan ha. Ah, uh, Scorpio. Hmm. Actually, may sekreto dito na kailangan niyo mag-connect sa inyong intuition para malaman mo ito kung ano itong sekreto na ito. May may nangyari na hindi nyo pa alam. Ganun. May ganap niyan. Pero itong babalik na tao sa inyo, ha? Siguraduhin yung uh, mag-put boundaries mo na kayo. Pwede mo naman siya kausapin, pero limit yourself. Kailangan mong maging mas matalino kay kaysa kanya. Siguraduhin mo lang. Hindi naman ibig sabihin na uh, masama siya talaga, di ba? So, you have to be wiser. Oh. Kung naging, naging weak kayo noon na, na o na, na naging weak kayo ngayon ngayon magiging wiser na kayo okay hindi naman ibig sabihin na hindi mo siya tatanggapin pwede naman pero yung magiging wiser lang po sana hmm. kasi nakita ko dito na sobrang naapektuhan kayo sa kanya noon na nahirapan kayo sa pag-move forward mm kasi ayaw ng card dito na mahirapan ka ulit sa kanya. But be careful lang po. But be wiser. Okay? Okay. Ah, you're fighting for what is right dito. Ah, nasa proseso ka ng pagbalaya sa inyong sarili. Ah, kakasabi ko lang. <laughs> Huli ko na to nakita eh. So, nakakasabi ko lang. Bala. Ito yung sabi ko kanina na yung pagpalaya sa inyong sarili. Kasi deserve mo maging happy. Hindi mo deserve na matrap ka sa inyong nakaraan or natrap ka sa inyong sitwasyon ngayon. Deserve mo maging, ma maging happy. At ang sabi ng card dito, magpatuloy. At huwag nyo daw ipagpaliban yung mga pagkakataon. Mm -mm, hindi naman sinabi dito kung anong klaseng pagkakataon yan. Pagkakataon. Okay? Pagkakataon lang po sinabi dito. Eh ano, yung bibigyan mo siya ng action. Yan. May maiisip ka niyan, bibigyan mo ng action ng isang sitwasyon, bagay ba yan? Oo. Tapos, huwag oh, po daw kayong minto. Go lang daw. Move forward po daw kayo. Mm. You're fighting for what is right dito. You have your freedom. This is very good. Pinaglalaban mo ang tama para magkaroon ka ng freedom. Good. Kasi ito dito pa lang oh, na-trap ka na. So at least at the end of the day, binigyan mo ng layang yung sarili. Kaya pala dito na nawalan kayo ng confidence dito kasi you felt trapped, right? So, ito pala yung sabi ng card dito, dalawang card yung nagsabi dito na stand tall and proud. Okay? Be brave. So, pagyamanin nyo yung blessings na binigay sa inyo, Scorpio. Please like, subscribe, and click the button for notification para updated pa kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat.